Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en dasa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biyag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, at padanan niyo iti pagkasarita ni Samson nga napoluan iti bulalo. Apo nagimas di bulalon. Bulalo ti title na. Anat pa kayo naigan ti biyag ni Samson ti bulalo. Padahanan niyo papagayan. Sagudayan ng ti surat. Dear Manong Nemi, bugbog tungak nga anak Manong Nemi da papa ken ni mama. Data siguro ti kapunan no apay nga na-spoil dak. Ngem sandak met kumanga kayat nga spoil den Manong Nemi da papa ken ni mama. Gabota nasken met bagbagaan dak met Manong Nemi. Ibagbagada met Manong Nemi dagiti da saan nga nasyaat, ibagbagada met dagiti nasyaat. Ayun tiya mo. No, asino ken no sa dinno ti naka-impluwensya. Da papa ken ni mama ada negosyo da nga restaurant Manong Nemi nga ti specialty da ken tumay sapsapulen pagsubli-sublian dagiti mahilig iti bulalo. Mamangay kuno ko ubingak pay. Opo naghimus da kayo. Umayak tumanin. Pare! Ano tanagan tayo manager dan? Saan nga manager? Iso ti siya ka. Wana aking kukwa. Iso chef. Aking kuka di lalaki. Kaya di babae. Iso ti manager. Kaya kastaya. Kita masapon nga muntoy. Data ni. Data na ganda ni. Nakapapatak. Juan ken Maria. Pedro kumakin Maria ng Juan. Ni Mr. Juan. Kasamtan ka ni Mrs. Maria. Di kita aking kukuha. Di jay, ada jay counter. Iso ti Mrs. Maria. Di kita ada siguro ta kusina. Nga chef. Iso ti asaw. Wala nga naluko ka lumut anak na. Datat anak na ni. Gamit dahil nga nang kumanong Nemi. Nahalak. Ada napidot ko nga saan pa nga naakas nga kutsara Manong Nemi. Dahil nagko na nga naluko dito anak da ko na napinidit ko sa akong pinato. Hay! Hay! Ay, nagluko ka ng ubing. Sabi ko naman naluko ak. Di pa nagluko ka naluko ak. Di pagbagayo ha. Chismoso ka di chismosa kayo. Hay! Sami, Samson. Mama, ibagada nga luko ak. So nga pakita ka na luko ka na kuwada. Pangunay ka nanak ko. Makatoy. Impakusina nak di mama Manong Nemi kat nadanon ko rito ni mo. Ano na pasama? May sakadik iti customer ti binatuni. Sabi iti kutsara. Abay naramid mo kasi ha? Naluko ko na naman kami ganyak. May pakita tayo na naluko. Nagluko ka nga talagang ubingin. Sige, layatan na kang bawonan. Nida, magtalawak.
Manong nemi ni papa tirimuar nga napan nagpadpadispensar. Kasama tekit ni mama manong nemi do digiti mangmangid ko pamagbagana ngem sumrek ditoy kanigid nga lapayag ko rumuar iti kanawan nga lapayag. Nasalasaan nga sumrek sumagipsip ti adal kanya banang disiplina da kanyak man. Nalungko unak nga butan no dapadak nga ubing or no awang basol na danugot. Samson ko naman napigsaak. Pagtungpalan na manong nemi i-report dakto ni ti kapitan no ti barangay opisyal kuno ibagada kada papa ken ni mama kakaasinton da mama ken ni papa nagpatpadispensa. Numanan layatan nak manong nemi ni papa kuno sa agit ni mama nga di mapunuan dan manong nemi narik na akong di bahot da. Anay! Ano binahot na sa kalaklakayan? Patayin ka balak. Api, ano mga ramidan mo kang katapnog na kang ka, ha? Nabuunin na ka din. Nagdalawag, sige, daw ka! Uray magbugtong to anak mi. Uray o anak mi, no kastamad lakang ka. Paunay kan. Ananawaan tumutin manong nemi ni mama ni papa. Sanak tumanin bagbagaan ni mama. Nagurak na diyang alakay. Hamurong ba kakaguran ni papang mo? Kinbinaot na. Nakatangtang ka nga minti ulo manak. Abay, ayada matanakan mo. Abay, kastoy ka. Hanggang nagkuran ka nga, diba ng disiplina makang ka. Saan lang nga ni papang mo, timang baot kang ka. Siyak pa'y makita. Ay, padasan! Nangunat sa... Anay! Di nakundutan si kakabagat! Di nakundutan! Iti eskwela manong nemi Jaya. Para kanya kat siyak ti kapipigsaan kabutang nga rutinagan ko ka Samson. Nadala mangkita kanya pagarup ko kusko silapan na patil-tilak. Siyempre manong nemi paayabandan to dapapa uno sa angkit ni mama ibagada ti kinaluko. Ado nga pang magbaga manong nemi. Ngante ko na akong kaslas plus nga saan na sumugupsap iti panunod ko. Diya ka mo no apay. Uno kasatang anawa andak manong nemi ayad adak kidi. No saan naman nga gununi no saan dak nga ikaskaso. Agpadlawak manong nemi, mga ramid at parang ikaso, patap nung maikaso da. Nalastugak pa yung mga magbaga manong nemi nga baknang kami. Noon mampay sa amet. May samet ti restaurant mi. Hukay, dumawat ak, kada ni kini mama ti kwarta no basit. Agpanayon nak, no dinanayunan, kumautak ije ka. Sa akong dumating ilibre, manong nemi, di kita'y panakabuyot ko. Tasyak nga ruti, pangulo, timaton ko man, di kiti maton. Amudat kinalukok, manong nemi, mabuting da kanya. Makigaygayem da kanya. Kabuta makigaygayem da kanya, o sige, baunek ni kastoy, baunek ni kasjay. Tasyak nga ruti, pangulo, tasyak nga ruti ari. Di pagpindasan naman agad. Kabuti palustog ko na emas ti luto ti restaurant nga kukwami manong naming ay bak na giti classmate. Let's go! Hindi mangan! Ore ka sa nung kadong kanan nyo. Sige, down! Mas daw tumutin ni mama. Apa anak? Sindi kita. Gusto ko lagi da ma. Kaya da ka nung kapanik-nikan nung talaga nagpeso nga na emas ti bulalo. Di ka bulalo ting si Denyo. Kito na. O sige. Pwede nga babasit lang ang platito. Basit nga kanakanan, malukong. Pag-nerview sa kang kasi ka Samson. Nagayap ka matente adog customer. Ipapanawan nyo ilan. Tada kami taglabisaan. Nagluko ka talaga. Alala, sige. Ne, nadala pa kansyanin. Kukupuran nyo nga ro din. Nakalaslas tugag tumatin manong nemi. Sige bagay, naiunan nyo pa ay. Naimas ka talaga. Samson, boss. Halagang nga naimas. Kumay tayo tumanin. Uy, nora inaldaw kumay tayo.
Manong nemi namin dua. May kadua nga aldaw nga mamang kami manen inayabanak ni Papa. Anak, apay matan. Napi ko mamat nagbayad kayo? Ali, apay ko magbayad kami kay libre kita ha? Gagayim ko ida, kaskwela kita. Amon ka di tararamid Samson? Ha? Apay man di tararamid Papa? Kit gagayim ko ida, libre kita. Oh, di nga na siya at libre. Wala nga malugit yung negosyo tayo na. Kaya naman ka aduda, o ko pa rin na aming nalamisaan, kasi anong nagiging customer tayo, nga nagiging bayad. Maudi ito yun ha. Samon to ay abanindan. Nagimot ka matan nga pa, lakay. Pauna ka nga ubingan, mamawatan di kahit kong asawan. Malugi tayo na. Pauna ka matan, basta na ito hindi maudi. Sa doon maulit. Naimot ka mat kalakay. Namuna ta. Nagkimas ka nga patal-tala na yan. Saanan nga daw ulit manong name. Aging ka nagraduara kay elementarya manong name pasang awa. Gabuta ka kasaladyak tayo nga paspas na tagbasa. Api ko mong palagbasa ak. Dati sumsumrak di panunod ko. Kit parang tumadlakan niya dati restaurant. Api ko man pala nga graduara ko mata high school wano college kat adumat kortami syempre siya to tagtawid at dito nga restaurant kasi dati panunod ko anong name ngayon talaga pinilit na papagin ni mama asumbre kiti eskwela sige nga ron kuna ka tapno madanak ti kwarta allowance ko. Imadulat na, dagiti gagayem ko manong naming kabutang arot siyak ti boss. Naman pa damat dagiti natakil ti bagi ng emsyak. Hangim no, kabilat ko no, kakabil kami kat parang magkakida. Uy, iso nga boss ti awag na kanya. Adulat na, dagiti kakaduwak ko na, gabot ay liblibrak ida, iti merienda. Tanong kas nga ba sititid ni mama talaga ako na agkautak iti kahang. Nusamot uning nga aduha tapos nusaan nga madlaw. Nagdultuloy ti kinalukok manong nemi tadapay dagiti gondaway nga mapanak iti restaurant ket sandag nga dagos nga sangwen dagiti waiter kada waitress manong nemi pagsawsaw kita nagbaykan ay ko Samson anda kami sa bali ko hindi ka grek na mo oy Samson mama nagbayik man kami nga mga serve kanya saan ka man customer ha di ka mabanta ko siya sa dito nga mangang ka libre nga ro din kang kanim agpaisab ka pa lang kung babay mo talaga agbugkaw pa dagiti empleyado nga magigdagiti customer panglimatan laganas pagsusudutak to nanong naimi nga pagsawsawaan dagiti empleyado nataduma manong naimi sandag ipulpulong nga midimapnuandan talagang ipulong da dito ikong naramanan manong naimi ti danog ni Papa abi nga dinanog na ano sa ramitak progdakam ka uno tuktuk ka dito olam tabarbaring numakariin ka ha kaya mo tuktukin ka dito aklo panasan balsang kamay kain mo paunay ka tila babawal ka ng putot kang ka Samson tila babawal ba nga sa katang balingama unay nga dito naramidak kang kaya na anya naramidin mi kang ka Samson anya awan manong nemi islawan asik kada papagin ni mama nalukok nga talaga nagpagpakaasip ay ni mama manong naming agsangsangin anak dakil kan agraduar kan to di high school barukan manay po rin adanagan mo kakaasi kami agpagpakaasi kami kan ka at tuyak manin nga inam nagpagpakaasi kan ka anak amam ka din naman dit aramidem ti anak kat mo nang respetaren di kiti naganak ken kuhana. Ada pa yung tiyempo nga di nakawagan iti mama. Di mo pa yung awagan ni papang mo iti papa. Noong tan nakatang sitam. Siyempre tangrada ka.
Karkarom met. Saan ka di papaadal da kayong kalay tayo di bingka pa lang elite elementarya. Tigre ko na ng GMRC. Ha? Good manners. Kanyak pa ina mo may balbalikan sa anak. Nagpagpakasya kang ka anak. Imustek mo tagbasa. Sa mga apahain nga ungtan nga pagsawsawaan ti madi, di kita empleyado ti restaurant. Di ka gluk-luko. Dagas tagluko. Anak, amom ti good kan bad. Hangka di. Bad magtangsit ka. Bad no awan ti respeto mi tinaganak ken ka. Bad no saan mo atong palit ti ibagbagata ken ka. Anak, kinton ka nung agbalbalik ka. Napingamin nga niya, anak da ka. Anyat ada utak, anyat ada nga utak ka ka. Ado nga pang magbagada talaga manong naming tsaka mo. Kaslaklakit agrebelde mo kasta ung tanda. Ada nga agrebelde ak no ung tanda. Ada nga agrebelde ak no bagbagaan Aging nga nagraduarag ti high school, nga kunak kitayin nga pasang awa. Ada pa ko na nga maestra, para warenda ka, paggraduaran da ka, tapno awang kantun dito ng eskwela. Kunada. Nagraduarag siguro manong naming, saan ko marumbing agraduarag. Kapag ito may pasa manong naming, di kiti panag-test. Wala niya man yung examen manong. Nagraduarag, nga saan da ka pinalaan manong naming, da papakin ni mama. Okay lang ko naman. Hindi pa naglulukatan di klase manong nemi. Anak kurso talayan. Kuyukin ka, intagetrol. Mamamat, bagamat ka kayong Jack kayo nagbasa. Jack mayulo. Abay pa lang nagbasa. Alak, nakapadpatig ti adal. Lunas kan unay. Dahil dati kang runahan nga may patawag bigan ka, adal. Oo. Nung turpo sa college, siyempre, dakit siyak tumad lang ti pangindadan nyo ti restaurant. Kaya uritan mi ka. Ada amom ti mang manage. Nagbaling ng waiter, di mo pa'y pinadas. Baka di mo pa'y amog kwenta. Amam ito mama, sigaw mama. Kaya dikit ka eskola mga lalaki, ada nobya dan. Nobya dan, sika. Mayat kang kababae. Kapag kinalukom. Gatangin kita, tapno kaya dak. Pangalam ti kwartam. Kwarta tayo. Paimpanan nyo kung kita kwarta tayo. Nusa nga siya. Pulos timated ka. Nagluko ka kayo manten? Ano nung ti kwarta? Di mo ba among ibaga? Ano nung ti kwarta? Ikatang mo't kanem, libre mat awan na makamod to eh. Ikatang mo't arwatem. Di kita arwatem. Gatang mo't ibabayo ha. Tap na dumayat kanyak. Na ikan Samson, anak. Awan ti patawid mi ka. Nagulpit kayo matang naganak mo saan tagpatawidan. Awan ti patawid mi ka, no saan ka agsingsingpet. Datan nagtulagan mi kini papang mo. No ada kwarta iti bangko na magangganan siya. Mamaminto ited. Talaga di baya ampunan. Ited minto iti charity. Amon kayo sa iti charity? Kadag iti institution. Nanaskan nga tulungan. Dikiti non-government association. Dikiti ayan, dikiti ulila. Ayan, dikiti street children. Dikiti kasapulan ti tulong. Mawatam? Ngamat mama, high school graduate, ak mawata ka na. Isot pangitadak. Apa yang itad yo? Kasi kang rodeng anak yo? Agpakaanak ka. Adanakin mo anak ko. Hindi mo kaya tagbasa? Saan? Ore pilitan na ka. Ore ang aramin din tsaka kaya tagbasa. Pues, may kang arod nagtrabaho. Agtrabaho nga niya. Di mo ba nakita nagtrabaho ka doon nagtibalay? Ni kwartom. Kadya katulong ti amang daldalos. Among mga labaan ti brief mo. Apay ka malaba. Magitam. Kasano nagbigla nga matay kami kini papang mo.
Kasi bigla matay kami. Hindi kita daman ko tayo ti bangko. Ti restaurant. Siyak no kanti manager ha. Among tagbaling nga manager. Hamo maala at kwarta iti bangko. Gabuta sakbay nga dadaka sa mapasamak kada kami. May inaganan. Iti charity. Huh? Nagulpit kayo matin. Naulpit kami kabutaon na akab mga anak. Agbalbaliw kan. O may kagtrabaho. Suruan na kang agbaling waiter. Mayad ka? Sige. Mama ko na mata. Mayad ka anak? No, saan ka talagang agbasa? Di, agsusuro ko agbaling waiter. Sa kantok surusuro, susuruan na ka ni papang mo agluto. Iti no, kas magarin ta makasurusuro ka. Kat bigla nga mapukaw na kami, di akong di problema. Sige. Sige mama. Mga grogi at tunabigat. Ang preso anak, uy. Nasyado kasta. Kat sabi ko maanak. Pero ito yung pagrugyam gagbalbali. Pinadas ko ngagpaiso manong name. Insuro na. Prinaktis na ni mama manong name. Kastamat ti makit-kita kadagiti waiter. First day ko manong name. Anak. Sabtay mo Diyos customer. Apam lang makatugaw. Ha? Sasayatam di makisalita ha? Umisam ka. Kablaw mi di good morning. Kastin surukan ka. Uwan mama. Sige kan. Good morning, ma'am, sir. Dito ti mano, anong order yo? Ni, grabe ka sa ngaguni. Apikit kita hendak. Anong order yo ko na? Dito ti mano, nagpayag kayo. Sige ti anak da? Siyak. Bakit na siya man no, mom ti agtrabaho? Ado pala nga sa umit. Isurat siya tayo, ibagayin to order yun, isurat ko. Nagsasaya atam abarok, di magkasayita ka na kami nga customer. Kahit nagbayag kayo, kami ng gununi. Samson, ma, ano dyan ko na? Imay ni mama, pasensya kayo ng kakabsat. Kasi nung di naman naguni ang sigod. Di na naguni ang sigod at kaslas handa nga mamati anak nga. Daka nga mangsango ka na kwada. Apag ko mga, galak. Takin, di ba ka mo? Pasensya ka yun. Kung naman ni mama, manong naming ang sangkon nga nang simbre ka ko. Parang ti kusina. Abay, problema, ha? Samson? Daka mo nga customer? Nakabibig na ang gunong ni? Sada ka nagkatawa? Apo na yun anak ko. Kakaisuhan na nagtrabaho ka. Kastapay. Gaboy di dahi tao nung naimi binaybay aklatan. Dagiti empleyadang isudan din na kamo. Kadagabutan na loko akman nung naimi. Iditalyawan nak diba sa kadagiti empleyado. Kusila, kasla naklaki ng silapan. Napang ko tinawag. Abig na ka, Samson. Sir, ma'am, ka na nyo. Abig na ka na. Timalyaw amin manong naimi dagiti customer. Kasano kat kusilapan nak? Abig kusilapan nak, kapunta saan ako nagtrabaho? Oy, siya ti anak ni Bosyo. Imay ni Papa manong naimi ginuyot. Nakatiman. Kinusalapan lang man kami. Dilawan na siguro no apay anak ng trabaho. Kita uri man pa nagpepeso nga kinusilapan na kapay kasi din na namin mo. Kaya mo tasik tamang danog ka ka. Apo na ikamatan Samson. Gapo iti da ito'y manong naimi sanda ko na pinagtrabaho. Agawin ka di ba ay? Napimpindas pa no sanda ka na makikita. Sige, agawin ka sa di balay. Nagkawid ako na. Sure. Hindi ako na timabaling ko. Naputot man ti ulo. Dito'y balay, manong name yung buri nga. Tinawagak manong name yung dati barkada. Tol, awagan tako dito balay. Abi ka man di ka nagbasa. May kayo. Ay bam nagdi kakaduha ta dati. Hanggang mga makaumay, Samson.
Sabi nga sa kumamakomay. Magnaman na klase mo eh. Nagbasbasa kami. Shhh. Huwag kayo matakadwa. Naglagay pa nyo kang kanayon kayo di ka magbunmir niyan daan. At tapay gundaway nga akong kwartayo. Padawatan kayo pa. Ita, masabol kayo. Di ba? Syakti boss yun. Masama nagtumpal kayo. Sorry boss. Ngayon madamat klase. Ito na nang kaya ito, Sabado, Domingo. Imay dangag peso manong nemi kalpasan ti duwang alawas. Wen. Tiamog idi kat tilaeng katulong ti kadua. Wen manong nemi. Timteng da. Lo, boss, da kamin! Reghan boss, talaga ngas lumuklok magkalat. Aslawan exercise mo ano exercise? Nagtaray-tarayag di talikod. Naglangat ako, mayatan. Di ko naman lang nagtrabaho ka kas waiter di restaurant da papakin mamang mo. Pinadas ko hindi siya ka. Yan man din. Amam, matmatang naklatan ti customer sa nakatawaan. Magsaw-sawa ako na. Adapay kusilap kanya nga waiter. Di nanong ko na. Gusto na saan ka pagtrabaho na. Sana yun. Boss, siya nga rin boss. Siya nga rin senyorito. Ana? Nakayo, merienda? Rugyanda kay din. Tiyuminom? Una? Sure. Nakayo, hard mo na beer. Beer latan. Binaon ko manong name ti katulong. Ato obra na, dakamlatan. Mantad kalatat kwartan. O sige, ti katulong mo't manong name kinunak. Hay, Inday! Hay! Samson, senyorito ko nam. Ala ni Samson? Hambad ka sa awag ko kada kang kano, adada papakin mamang mo Noawan da papakin mama, senyorito ko nam. Diyak mo na awagan da papakin mamang mo, senyora ken senyor. Basta tungpal na kahit mo, tungpahan ka. Ala, nakalukluko ka talaga. Agtungpal ka na. Senyorito di senyorito. Apa senyorito? Nagluto ka, itipulutan mi. Gabutag inom kami. Ala, asa kang ala. Tungpal ka. Sakti boss. Sige, anong luto? Basta makamukan. Pulutan. Sige. Manong nemi, hindi makainom kami, ket medyo mabarbartek kami, narasaw kami manong nemi, ket kunati may sakadakit ti barkada. Imagbantasan nga, agungid na papakin pamang mo. Mga agungid na katawad damit. Kanay, doon danugin nak ni papang ko. Danugag mo. Kudutan nak ni mama. Papabispisan. Sige, inom lang na kakadada pa Nakaririyaw kami manong nemi idibigla ta dagtimak ako nana. Hey! Nagigtot kami. Ang babay niyo! O nagtibalay ko. Kaso naramisan niyo! Sino ka dyan mo nga daag ito nagtikwarto? Ganyak si mo nagti-restaurant, gabot na masakitak. Ang basan na kasutaramitan nyo! Magtalaw kayo! Nasa may sangotin tumaray manong nemi nga rumuan. Gabong harod takas taon na tipungtot manong nemi ni Papa. Nga ore lagma, sumsumgad na gadi matan. Katsiyak laingan tinabati manong nemi. Katsika. Pinagdakabay lang dito Anya pala yung terrorism. Ha? Kaya nga pumanawak kumakit anak dak. Saan ka nga anak? Saan kang naputot? Kaputawan ti putot ko kaskan ka. Ano dyan ang kong ibagbagam? Nandunudanugan ka kadanugan nakmat? Di ba dasam nagdinalog ta? Punay kan. Pumanaw kan. Nagtalaw kan. Awanan ti anak miya kaskan ka. Yung kay rubuatin di kiti arwatem. No kaya't mo nga da arwatem nga pumanaw. Kanawan ti maited ko kayong kakwarta. At siguro iduldulim mo. Uno taktakawin medyo ka ti restaurant. Saan na kan gabibiyangan pa Kaya rawarin di kita arwatem kahit pumanaw kan.
Awan ti anak ko akaskan ka. Napunuan akon! Napunuan kaming nagasawa. Agkudikan! Talawa! Pag-ananok ko mga gatakit na gatakanyak. Kinunak manong nemi kanin robot ko dagiti arwatet. Pagnuti ko na ni papa manong nemi nga didulduling ko akwarta. Ipanagnag ko kada kayo. Nga ore awanak iti danayo. Kadagbiagak. Ipanagnag ko kada kayo. Nga saan kaya kasapulan. No sandak ka kasapulan. No laksidan na kanak. Adadapay nga may turid ko ang laksidan kayo nga naganak. Manong nemi tinawagan siguro ni papa ni mama. Iso nga dimteng iso. Naibaklay ko manong nemi ti travel and bag. Iti sumangpet ni mama. Anak. Di nakawawagan ti anak. Magtaltalawan na kong taasawam. Linaksid na kanon. Kadori si ka, linaksid na kanon. Anak, hampay naladaw ti amin. Nagtalaw ka, papanam. Awan ang bibiyang nyo. Oray matayak di tan. Ngayon, jak ituloy ko matayak. Adda kwarta mamuk. Tamadbadlaw ko maksaksayan kwarta ti ka. Emton may ibus ti kwarta manak. Kasanuntan ti biyag mo. Awan bibiyang nyo na. Makamuk tulatan. Sa mong saraan ti ridaw. Nagtalaw akon. Tapagtaltalawon nagpataasawam. Anak, apay nga may nakastoy ka. Siyak nga inam ti adada. Ang sagsagabag ka puta. Siyak nga rin ti ina. Di ka kayat nga mapukaw na mabalin, anak. Kaputa, saan tungagtal na tiriknak? No awang ka makita. No pampanunutak no anit kasasahad mo. Kasanun di anak ko. Ano nga tat kasasahad na. Mangmangan nga ta. Makaturturog nga ta. Magturturugan na. Dikitan tutado nga saludsud ko. No ang talaw ka anak. Iso nga pagmakaasya kay kasang kay ang talaw. Manong na medyo limok na ang tiriknak. Kareta nga nangag ko. Nga ba nagpagpakaasya ti maysa nga ina. Kat kinunak. Ibagayo at asawa yung karot. Nga saan nakmadla pagtalawan. Sayatim ti makisarita anak. Ibagam ka ni papa ko ng karot. Ang ngaritang asawa yung. Sige. Ibagam ka ni papa. Nga ibabawi na di pa ng talaw na kanyak. Ditapno sa anak ang talaw. Imasadig ni papa manong nemi. Okay. Ibabawik. Ibabawik ka sanda ka pagtalawin. Agyan ka ito nga balay. Nga masapul nagtrabaho ka. Nagtrabaho ka iti restaurant, kas waiter. No di mo ka iti waiter. Nagtrabaho ka para inaw. Para inaw. Sweldoan da ka. Sweldoan da ka. Tapno ang pagbayad mo ti pagkasaraam. Agkasara ka iti nga balay. Hoy! Mama, kailan nyo hindi ba nag-utak ta asawa kayo? Pagkasarahan na ka din. Nagtalaw ka. Kat may buston di kwartam. Sumrak kantong agtrabaho sa ka din. Siyempre, agtrabaho ka. Kat agkasapulang kantong at tipagyanan. Pagkasaraan. Kaya mo sawan, tapno saan nak nga madayo? Tapno makikita naklata ni mama? Tapno makikita naklata? Tapno mo ta katulungan nung kasapulang katitulong. Susuruem ti trabaho. Susuruem ti mangipatig ti kwarta. Masapul nga agtrabaho ka tapno amom nga tagibanen ken sayangen ti kwarta nga pagbanugam. Agtrabaho ka, soldon da ka, sa kagkasera dito eh. Di ba, adda mo dito stay in? O sige, ag-stay in ka. Nood na ka dito balay. Wala aming sasawang nga lakay. No talaga mat lang ang pagtrabaho kundak. Pagkasara, pumanak lang tangaro din. Di mo kaya. Di mo kahit talaga ito may suro, anak. No pagpakasya itay ni mamang mo. Siyak militan nagpagpakasya.
Agtrabaho ka. Tapno amom, do ka sa no tirigat. Nasaan ka lang agbasa? Agtrabaho ka, agsursuro ka ng trabaho. Kasta ti kahit ko, agtrabaho ka. Amo nga watuwaten, tibaging ang daking ka. O sarem tibaging intad ni Apo Diyos ka. O sarem talentom na daman talentom nga intad ni Apo Diyos. Amok nga da. Amin nga tao, kaninig ka ni Apo Diyos ti talento. O sarem, tipigsam. O sarem tibiyag mo nga intad ni Apo Diyos. Para iti panagarabid mo ti kinaimpag. Para iti bagim. Daman yung style mo. Laway na ka dito pumalawakon. Maudi akong daway anak. Talaga ka din kakayat mo tagtalaw. Kahit no saan ka man nagtalaw. Hindi mo kayat talaga tagtrabaho. Saan ko naglaro din? Indurun ko pa yan manong nemi ni mama nga nang lisi itiri daw na nang lingid itiri daw. Samson! Di na kayon! Samson anak! Ay sumuli ka! Samson! Samson! Imadayuak manong nemi tapno sandak amasapulan dagiti daganak kanya. Napana kiti adayo nga syudad manong nemi tadakkel ti pamatik nga sapulan dak. Saan nga may ibturan lagid din ni mama manong nemi nga dinak makita. Uhen, gabuta dakwartak manong nemi. Mga anak iti karinderya o no restaurant, no kasta nga tibigat, sa agsapol ti trabaho manong nemi ti aldaw. O matimayat ka, mga halakan niya. Manong nemi, no kasta nga tirabi, ag-check-inat, aging kakantsak na pupuutan manong nemi. May busan ti kwartak. May busan ti kwartak. Ngataramidak. Apay ko ma, nagsublian? Oo, naskin nagtakaw. Nung may baludak, di ilibre no kat makanin. Nung may baludak kaan, libre matikaan dito ba pagbaludan, libre pati pagturubugan. Yung tsak ba't nga itulok manong nemi, nagbali na kabalod. At nangalakan niya manong nemi gasoline station, nagbali na gasoline boy. Awang pa'y makalawas ko manong nemi. Idi, taik katendak. Nuan niya tibasol ko manong. Sorry, kula ka. Gasolina ko matin sir, yung kabil ko, krudo mo't manong nemi. Naglukuhan! Nakalawlaw ang ibang gasolina? Apay ko rin ang gabil mo? Sorry sir. Lukas, saksa. Boss, sino ang manager ito? Siya sir. Nagluko rin ito yung gasolin boy man? Apay sir. Nakalawlaw ang gasolina ko na. Gasolina at masapol ko. Inik ka na ti krudo. Apay namin, apa ko na ikan? Sir, sorry. Ano nga sorry? Abos na di pa ilang madmadlaw nga talagang awan tiyambom. Pumanaw kan. Ha? Ikatingkan. Yung nga sweldo nga rodan. Di itan ko yung kanumanong alda mo. Dito. Kaya pumanaw kan. Gloko kan. Di kapilitan masuksuktan data. Nagbayad akpay. Manong nemi nakadadot na strikak. Ngamdakos mantlaing nga may kata. Awang matiam mo. Nabilinak pa'y manong nemi nga hardinero. Ngam aggahit ako nak. Ngam pati madgahim di kiti mula. Nga saan ko nga naskin nga gabutin kat ginhabot ko. Pinagsawsawan nak. Aking koko manong nemi ti balay nga pagbalinak ka hardinero. Pinagtalaw na kadagos. Danyusan na ko pa nga bayadak ka nun ti balor di kiti ginhabot ko. Nga mo ngamin ma'am kita ruot. Di mo lang ka mamunuan niya. Ruot mo na masetas. Nagdalokan. Loko ka kaubingay. Kasla kayat ko kumantag subli manong namingim saan. Abi ko magsubli Ipanagnak ko ka na dyan nga lakay.
Diyak pagit malagi pa na't naganti ha. Amak ka ng laksid kanya. Dadya nga lakay Juan. Diyan nga miti awag dakit. Ngam Juan tinagan na. Ipaneknek ko ka na dyan nga. Ngam ti mas trikak manong nemi. Diyak mat kayat nga roti sumbrek iti karinderyo mo no restaurant. Takas lamang yung palpalagi plat tamat. Ngam mahumat sa bali manong. Adag nga nga nakabasa wanted waiter. Napanak nag-apply ah. Bahala na. Basta lagi dita. Adda panganak. Adda pagturuga ko na. Sobre kang waiter. Wan sir. Adda experience mo. Awang pa sir. Yung kinabudno na adda restaurant mi. Tagano ka kani. Imbagak manong na imi. Tapi adda restaurant nyo. Matgayam, abing nga sumrek ka kaswaiter dito eh. Abing nakaadayo ka. Sir, uno nagtalo ka. Sir, kasapulan ka dito kasta nga interview? May panggap ti personal nga. Kasapulan na. Kasapulan pa di barangay clearance, police clearance, NBI clearance. At yan natin mo, baka mananakaw ka. Pangpangasiyo, sir. Awam tito sa balik ang pagtrabaho wakit ni. Awang kwarta akon. Sabi nga may nagtalo ka di balayo. Diyak maanusan da papakin ni mama. Sabi nga di mo maanusan. Sir, pasit na kandidata. Masapot lang nga, the interview. Kahit no makalasat ka interview. Maawat ka. Sabi nga sa among maanusan. Sir, awan nga minti, awan surusurom. Awan respeto mo karagid na ganakeng ka. Di tamalangin. Loko ka. Sangko ka sa pulong tagas keng ka. Diagtalo ka. Makastrek ka nga trabaho. Tagas na style mo. Mabalintong ang subli sir no awan ti masapulak. Saan kang ngawaten? Sige, dito ilaktat ang arutin. Ang mga noong masapulak kat awan ti makita nga wanted. Nagkasapulan ti pagtrabahoan kat mabisina ka awap ka na ikon. Kat no saan kakayat ngawaten? Please sir, please. Please. Amumot kayam ti balikas nga please. Naluko ka la. Naluko ka di kami. Siguro. Sala nga siguro. No di kat sigurado. No saan ka mga naluko. Saan ka kumalinaksid di kita naganakeng ka. Kahit no kaya't mo tagtrabaho ka niya. Ikatam ti kinaluko. Talawag. Uwan sir. Sige. Ukuparam na ti kwarto. Nga o kukuparante nagkat nga waiter. Kung kunak iti panunod ko. Pagbalir nag iti ni papanga waiter. Ngem, jak kinayat. Ita, waiter pamit lang itong palko. Hindi ito yan. Pinatas kumit kami ti sa balik, ang madimat. Sige, anusa ko na. Anata ko na? Ay, sir, anusan mo no, da kami ti mga anos ken ka. Nangigumat kami dyan bagak sir. Kitselp ko man na dyan. Naipigsam. So nangig ko. Oh. Dito ti kwarto. Nagbasitan ka. Nagtakal dyan kwarto dyan balay. Kat tinalawa mo dyan balay yut ako na. Hindi, anong sam? Sikat agan anos ha. Nga da kami agan anos ken ka. Sige sir. Ha? Di mi kayat. Kawan disiplina na. Nadalos makinam na onornos. Sakbay nga panawam dito kwarto. Nagtrabaho ka. Masapul nga na ornos na dalos. Nalawag? Nalawag sir. Sinusuruan nak manong nemi ni Tada Daniel nga agbaling nga waiter. Sige. Kas banlatin suro idi manong nemi ni mama. Umuna nga aldaw ko manong nemi.
Hi, Pogi. Dunag ko na. Wow. Hi. Empleyada ka dito eh? Han? Ano nga rod? Customer? Umay ko. Dawatin gani papati allowance ko. Papang mo ni Tata Daniel? Baro ka nga, waiter? Lalaingim. Urigat sikat kagapuhan katakwada. Bari nga nagpaot ha. Suffer ko matagpaot ka. Naka mo? Samson, just call me Sammy. Samson! Ay! Tata, ata customer. Sabate mo. When, excuse me, nagan mo gayam? Ayda. Ay, ihama ka to yan. Wow. Pugi ko na nakanya kita eh. Himadi. No pugi kit kabalyo. No guwapo kit aso. Hello, Mr. Handsome. Kuna na ko man niya. Good morning, ma'am, sir. Dito ti Mano. Yeah, good morning too. Bulalo. Ang gayam. Ito pala nga na. Ita pala panakadlaw ko manong naming specialist na gamit ti bulalo. Kasi ladak man lang sa dyan. Ayan, dapat pa kayo ni mama. Susapo. Ti pinanawak. Sumod lang ti. Sir? Di mo isurat. Sir, sorry. Sige, isurat ko. Damok pala nga aldaw manong nami ng nakabaso lakon. Sabi ko na. Jakmat naruwa manong nami nga agigim kadagiti tray nga nakaikabilan kadagiti order. Idi o connect manong nami di kiti nangananda. Iti may isang guntaway mumalmalam idi manong. Naikaglis ti imak manong nami naibatakrag. Hey! Diyos ko. Nakiktot na kiti customer. Yung may nga dagos manong nami ni Tata Daniel. Apay. Nagalis sir. Pasensya kayo mga customer. Agdadamo kami na ito waiter me. Sambukol. Sige, pidutom na kitan. Kalat saplit. Darusam. Punoy kan. Di ba kas daawak manong nami sanak ba't nga ikatin? Tata, sorry. No, sige. Hamon to nang ulitin. Ikasano na mo ulit kong tupay, sir. Samon to nga ulitin eh. Sir, no manot balor na rejay nadadahil, sir. Salary reduction? Sir. Sige. Namin duhak manong naming nakadadaal iti makabulan. Dadi piduan na manong nami imbag ta saan ngayon gusto mer tinakaibatak. Asa daga kung manong nami tilababo. Idum teng ti sweldo manong nami. Samson. Sir, ito sweldo. Ba't nakasay, sir? Kasanon di kita nadadahil ko. Kahit mo kasayak. Kating ka nga rada. Saan kanto nadadahil, ha? Lalaingim. O saram ta utak mo. Anyaman ti maipaadal kang ka. Aso, ibati mi ti panunot mo, so magkabsap kang ka. Abi ka talaga kadiyakastoy ka? E di ubing ka, handa ka insoro dagiti parents mo? Aman sir. Ngayon saan ka dim ngayon? Naloko ka nga talaga niya. Amom, kasla sa anak nga mamating nga danaganak nga mang papano mang laksid iti anak na. Ngayon, orin nga tamat siya, kabay lang ka nga tamat ang laksidan no talaga nga naluko ka. Nga di mo kaya at tiba isuro. Abi nga di kami nagbasa. College mo ko man. Diyak may euro, sir.
Sir, pasensya ang dakon. Sandak ko mga pagtalawon. Anya ko may baga nga, sandak ko nakasapulan nga, sukatan dakon. Kalbasan ko makabulan ko dito eh. Basta, agnaknakim ka. Saan ka papanawin? Sir. Manong nemi si marunong nga bulan awanan ti reklamo. Gabutan. Napractice ko maten manong nemi. Tanong kastangon obra talagang practice. Ti alis to nga saan nga makaibet. Kada kiti 3 ore 2 anat no kada kiti ore poli-poligo sa kakasdyan. Napractice ko nga na iba. Kaya awan ti customer manong nami nga kasasarita kasla agpraktisa nga makikasarita ti customer. Nga no, malipatak ti umisem. Kat. Muna no ka na. Slaglagbag ti. Subliak to manin. Agatarasak to man sa ato. Umasidag. Good morning, ma'am. Good morning, sir. Good afternoon, ma'am. Nga nakaisa maklata. Kaya practice ko. Laging ka manong name nga bayat ipanag-practice ko nakiktutak, idiadag palpalakpak. Ay, hey, bravo! Kasi lagalagbagtit, Samson. Ay da. Abay, yung obra yun. Agre-rehel sara. Ag-practice. Rehearsal. Okay nga rod, no kaya't mo practice. Di, siyak ti customer. Ha? Wala. Tapno sa kaslang ka mauyong. Tapno hanggang mauyong. Tapno da makakita ka nga handa baga mauyong ka. Abay yung klasen. Holiday. Ino ti balayo. Da balay mi. Mayag na sumanong ko dito kini papa. Ni mamang mo. Ma? Ni mamang mo. Balo ni papa. Manong kay kakabsat. Talo. Siyak langan ti. Hampay nakapagturpos. Isak ti burdak. Apay kahit nakakasasalita. Tadi mo kahit nga nakasasalita. Sungarod nga kung naktapnuhan ka bang uyong. Imayak tapno pagpraktisan na. Ha? Pagpraktisan ka? Di mo kayat? Saman. Pagpraktisan ka nga arakupen. Lo, oo. Pagpraktisan nga sa customer. Patasong nga arakupen na kitam. Pagpraktisan ka kung mga agbaling nga nubyak. Taong pa nubyam. Jakmin pa na sango. Siguro, ito no, umanda doon ti kwartak. Inaktumot, agpaspasya jemul, barbareng no, adan tumasarakak. Ngayon pa na ko na, ore sa anak ko nga pa, jemul no, ayan na kiti babay. Nasarakak siguro. Nasarakak mo? May sagada kita'y waitress? Saan? Sinarat? Secret? Luko ka. Kahit mama mo na sino? Sino? Anin? Sino ko na? Mabayin na ka mga ibaga. Ano ka mo kabayin mo? Baga katawan na. Siyak? Sikat ng ibaga. Saan nga siyak? Loko pag ano ka? Ano yan? Sakit naman. Pag ano ka? Ada mabaling ko ipanakilkin ka? May baling mo ipanakil tikin na waiter mo? Ang sakit naman. Naman. Di mo kaya't napagbari na dahita nga challenge? Challenge? Ala, nagpractice ka din. Nagtugawa ka on check to customer. Good afternoon, Miss Beautiful. Madi, kasta yung style mo. Dito yung style mo, Madi. Kagor na ka, di customer. Ano ron? Kaya ipagpakita mo ito pa nag-adamalis siya na, di ba?
Kanutong paan na customer. Sorry nga rin. May pakita ka tamali siya kaputa na pintasak. Wow. Siyak pa yun tinangiba ka. Talaga na pintas ka, Aida. Sige, practice. Karabihan di manong naming. Kasi na, may replay di yung baga kanyak ni Aida. Challenge? Dinakano kaya, taana ko noon, timabalin ko nga, ipanakkalagin ko na. Manong namin saan ko libakan, nga dadagiti kong dawa nga sumiplot. Iri panunod ko, kumusta nga tamatan, dapapakin ni mama. At dadagiti kong dawa, manong namin nga tumrem, dagiti luwa. Kumusta nga tamatan ni mama? Kung nanaidi kanya, nga saan to makaturturo, saan to makapangpangan, no dinaan mo, no sa dinutayan ko, no anyat kasasaad ko. Saan da kang matawagan, gabota dida amot, ayan ko, ken awang pa idi manong name iti cellphone. No siya tumawag kadakwada. Diyak mo't may kabesa tinamber da. Ada telepono, diya balay manong naming nalipata kon tinamber. Ura dyan yung restaurant. Sa akong tumala ko na. Apa ko nga tumawag ka? Naong bibiyang da kanya. Kaya damat nga, bibiyang ko katakwada. Buhay manong nemi. Tumanim di kitiluak. Malagip ko ni mama, ni papa. Ngayon tanukuan. Kasla kagurak matlayda. Aging nga, nalagip ko manin manong nemi ti challenge nga bagbaga ni Aida. Saan lang nga parake ni Aida. No, tikat, para kiti lakay Juan kanipakat Maria. Kahit kung ipanagnak kadakwala, nga kabaylak mo tagbalagi, noan niya terapaap ko. Nga man niya terapaap ko. Anya na rin niya gamasakbayan tikas kanya ka waiter. Mabalin ko nga irapin tagbasa. Kinasalitak na minsan manong name ni Tata Daniel. Ano ko nam? Mahirapin ko nga tagbasa, Tata. Kahit mo tagbasa. Anang kurso. May bagam. Kaputay di pa lang, ubing ka no dakat high school kat ngarugem ko mat mga rapaap no anyat pagbalinam kat awan na panunot mo, di ba? No magbasa ka agad. Di, agikat ka, tagbasa ka. Noon adon ornong mo. Kasano na maibos ko man hindi kwartak tata. Di agtrabaho ato man yan. Saan ko mabaling nga irapin dito eh? Akit bumasit sweldo. At saka lang makapagtrabaho dito na awang klase. Tibigat, at oras na klase, makatulong ka nga ta. After your class, iti malam, siguro makatulong ka, gana trabi eh. Di mo kayat nga, di mo among ibaga, no anyat ala mo kurso, no anyat kayat mo pagbalinan. Tata, nalaingak batan nga waiter. Mamalinta ka susuruan nga agluto. Nabipin na sa walita nga napanunot mo. Mabalin no ka, sir? Kaya na, apagad din nga saan? Sige nga rin, tata. Kasta lang nga rin imbas kang bahasa iti college. Susuruan ako ng agluto. Sige. Mani po din dumigat. Sikanti kaduwak iti kusina. Saan ka ng waiter? Irapin ko kung man natatagbaling waiter tapno kasana nga rin masusuruan ka. Sige, tata nga rin. Inaramid ko ti amin manong naimir at nalisto ak masusuruan. Kat ka po manong naimi ta napatig ta trabaho gaputi challenge kanyak ni Aida. Gaputi challenge manong naimi da papaki ni mama nga kahit ko ipanagnak nga ore awan isuda kadagbalagi ak. Manong naimi edi adda akon
iti panagluto iti bulalo. Abay na pasardan ka, Samson. Malagip ko nga rod, tata. Dahil malagip mo. Sa restaurant nga, pinanawak. Restaurant da papakin mamang mo. Dikiti linaksid mo nga naganak. Ni matata. Nanglaksid kanya ka. Nanglaksid kan ka. Gabuta, naluko ka. Kastimiti, gangrunan nga lako da. Miso nga ron, naganar. Bulalo. E di, ramanak ti bulalo. Malagip ko ni papa. Kat kapilit ang malagip mo at bulalo nga ron ti special nga lutlutuin na. Ngay suma iti arakan di kiti customer. Kasano nga tagluto, tata? Suruan ka. Manong name tinaadal ko iti panagluto na dumaduma klase ti putahin. No awan manong name iti nakasagana nga nakabuti nga sus uno sarsa nga mailaok. Kaslasaan nga naimas. Kahit nangasawen manong name nagiti nakabuti nga sarsa isot mang papaimas kadikiti luto. Tinamag ko dahita manong name kini Tata Daniel. Tata? Kayang-kaya ko. Nakaalalisto ka kaya makasusurong talagang kayat mo niya. Gabuta. Kahit ko nga talaga tagbalin nga. Nga chef. Naling. Adamadlaw ko tata. Paggatangan nyo kadagiti nga sus. Ako mat level da kita na ibuti. Hanggang magatag da kita. Maaramid. Maluto. Mabalin nyo nga isuro kanyak. Nakasunod agaramid ti sus wano sarsa. I'm sorry da, Samson. Sir? Sekreto deta. No may suro keng kareta. Amang amat no. Talawan na kon. Mangipatakder ka rin bukod mo nga restaurant. Kakumpidensyanak nun. Nimit tatahamot Sekreto deta. Iso nga saan ko isuro ka. Maramanan met, ha? Pasara ramramanak. Kat panunutin ano, anya di kita. No anat na aramid. Kompleto mat nga rekado. Mabalingan tasoy na, adda pamyantana, bawang, sibuyas, adda asin na, adda betsin na. Kita ba't nagagang aramatan tayo? Di kita rekado. Di kita matla naglalaok. Depende no kasanot ka ado jay pamyantana. Depende no kasapulan di brown sugar. Anan? Gluto kan. Ada order nga bulalo. Good for 3. Sige tara. Sagana kon manong name kalpasan na, kadua, yung pangkunta na luknangan, napaluknangan nga bulalo. Talo manong name. Kalpasan na, i-level ti bulalo, nasarsan. Ilagkak, ilaok, pimalaten, nemasen, rinagado. Malakip ko lahat ti bulalo dya balay, dya restaurant mi mano. Kasto nga tama taramida ni papa, nasarsa. Siguro. Kalpasan naman, nung name, pinagsisina ko, nagitiya, linoto, imayan ti waiter, tapno umay na nalaan, talong nga bulalo. Manong name, nagtultuloy itinak panagtrabaho, panagsusu. Adawa di kondaway, nga day off ko, mamanak ko nagpaspasya, nag-shopping. Makakita ka mat kadagi di babay, manong naming kasala ni Idalat tati adda iti oneg ko. Adalat ta manong naming iti bisyo no sirmatak ni Aida. Yung nabayag nga saan ko lang kita. Mailiwag kayong kuhanang. Tata? Ano naman problema? Kaya kon. Kaya mo ti. Agbaling nga chef. Kaya mo adabukod mo nga experiment nga sarsa o sus. Kaya kitong kaspagarikan ta, sumina ka. Hambot nga na emas di kiti lutom. No awan di kiti nakasagana nga sus, mailaw, kuno sarsa. Di asistanak pa lang. Asistan ka.
nga balit lagi matumatin ti sweldo. Siguro agur-urnong ka tapos sumina kanto. Kaya't mo met mga ipatakder ti bukod mo nga restaurant. Kadagitoy nga rod nga adamatin ang bisyon ko, tata. Una, taidi, awan ang bisyon mo. Awan na rapaap mo. Iso nga di mo agtrabaho. Naloko ka. Ni matatay palagib dawanin tinapalabas. Sa mo malaglagib da papakin mamang mo? Kumusta da nga taytan? Di mo malatawagan nida. Damatin salpo mo. Diyak matamot number da. Diyak telepono da. Damat telepono to eh. Diyak mo telepono di balay kan di restaurant nata. Datat kinaawan serbim nga anak kanya. Ni numero telepono di mo payam mo. Amo gidi kang diyak kong malagip. Gabutan ako nakapsot na utak mo. Kadagitoy nata nalaing akon. Una, tamay kabesa mo nagiti bagbagakan ka. Matandaan na. O niya, kahit mong tagawid? Saan tata? Pag kumagawid ak? Kahit ko, ito nagawid ak. At doon mabaling ko ipanakkel. Awang ka di pa ipanakkel mo? Kahit ko palang masusuro, tagarabit ti sarsa. Eksperimento ka, no? Baram, eksperimento ka, palubusan ka. Kasta nga rin tinaramit kumanong na imino kastang awan ubrak. Hanga balay mapuyatan ako na. Tinaskin ka, ag-eksperimento ah. Kang ronan na unay manong nemi ti sarsa wano sos nga para iti bulalo. Ayatan. Siyempre, pagtitipunan ka, iti talagang ingredients. Pasan na. Eta, lotwek. Ikak ati niya arena. Tayo ka sa pulang nga eh. Ramanak. Nakurang na. Nakurang na. Manong nemi adong rabii. Ti panagpuyat. Madlopahin ni tataman nun. Hanggang sakit na marunag ka maturog ha, Samson. Apay tata, no daduma ka sila maipalpalais ka. Loko baka sakit ka. Baka kumutong ka. Awanin ti Samson mo. Awanin ti kina Samson mo. Mapuy-puyatan na kami tata. Tapay. Ano to buram? Hanggang maturog? Experiment na. Gastaran din kit ingredients. Ay, agbayad ka. Sumalakang kalayan nga. Numanin gumatang da tao ting. Pasensya kayo tata. Di mat kami ibatid sekreto yo. Sekreto? Ngun. Ay, akit sekreto nga ron. Di dagmat isuro ita. Loko ka. Di mo salutsudan. Nga, nuwan niya di kita masapol. Di yun man iba ka tata. Eksperimento ka, bahala ka. Aging ka manong naming ang medyo matulad ko. Aging ka nga slag nagpadpadan. Yes. Yes. Nagarami dahon manong naming ti aduk. Tata? Nung may bus na kiti naka-stack nga sarsa. Isubla tayo ito eh. Abi neta. Naramid ko. Hello, man. Ramanan nyo ah. Manong agarupon na yan. Naramid mo. Sa nga pulo. Samon nga na nayunan. Agapukan niya kadagad ingredients saan? Antay idulin ko. Abi, idulin yun tata. Suto sarak. Dagita. Istak dita nga sarsat asurem. Mga numatadayal dagito luto tayo. Baka dumlaw dagito customer. Api nga madimatang ko na. Mayat, ada. Apagbagis ito naman na. Basta. Hangis ito naman. Alag dagito eh. Api alam nyo. Naggapo ito eh. Inaramat mo. Di kukuha. Itanda ng dakaro da. Sa pukit ito no sana ka. Tanda ng. Tuloy ko lang tama nung namin nag-experience. Nasaan lang nga para bulolo. Nung di para kaya dumapay ng putahin. Aging ka manong namin iti may sa nga day off ko. May sangal daw ang day off ko. Agrubrubuatan ko. Ito nakaurubwata ko manong namin. Hi. Aida? Nakukupgwapo ka. Papanam, at the date mo? Day off ko ita.
So nga ron, at the date mo? Ewan, sino ko ma? Facebook friends mo. Sika friend request akpekan ka, dinakmadla iyadin. Oh? Peso? Ito yun. Dugo ka, jakmat kami kit-kitan, di kita. Sika tayo ito Sino kumapay nga ron? Kahit ingas ko lang. Gara, i-accept ko. Kano di adakad to Tsak pa yung malagip. Mano nga taon mo to May kapat nga taon itan. Gabot di makita ka, first year college sa kini. Ita, graduating akon. Kaso nakapindas mo din. Napinpinas ka man itan. Style mo bulok. Siguro, ada boyfriend mo. Ada na lang. Awang pay. Stricto ni papa. Ana, ada ka duwam? Awan kaitit mo ka talaga? Awan, di na kaya nga ka-date? Ang biina. Anak kami mo. Ba't pa iti panakkel ko keng ka? Awang ka dito ipanakkel mo kanyak? Awang ka dito pati nasursurong? Adan. Kabayla akong tagbalin nga, chef. Apin ko na maong pati mabali mo ipanakkel. Kabayla akong di bang iput up ti bukod ko ng restaurant. Panawam ni Papa? Sabagay, samat nga gnanayon nga daka kayo ko na. Mga asawa ka, sumina ka negosyo. Anagayam ti kurso. Ay na. It's RM. Sikan tumang tawid dito ito Kas burudek. Ayam sa lang nga restaurant. Mga parak direkto ti hotel and restaurant. Unasaan ka taga-brudak, inagtrabaho di Dubai. Kapaput ka pa lang dito latan. Mangipasdag na latat negosyo tan. Sige nga. No, kahit mo sumurot kanya, let's go. Intag date. Okay, dakar din. Nakaragragsakak kan naragsakmit ni Aida Manunemi. No kusta kibinek, anam ti parit. No akbayak, kita enak sa omiso. Nag-shopping kami kahit kang regaluan. Ano kahit mo regalo kanya, katsahan ko man na birthday. Kaya din na oding ang birthday ko. So at tanang regalong kanya. Manen. Ano kahit mo? Adot arwatek. Engagement ring. Happy ko mga regaluan na engagement ring. I love you, Aida. Aday panakal mon. And then, oray man basahan na ka nag-graduate ti college. May sa akong nanalig na chef. Ano ti special team? Bulalo. Bulalo. Mas ti bulalo ni papa niya. Bulalok. Adamatan bukod ko nga sarsak and sauce. Just the same as lagpadpada da Aba insuro na ka ni papa? Ay, mistake. Insura ka ni papa. Kunak. Ngayon mamad gayam nga amo ni papa tagaramid ti sarsak as jay. Ano ya? Ano nga gararamid ti papa mo? Haan, gatgatangan na rin jay. Adamang supply. Nakita mo ka din nga nagaramid ti sarsak? Baka hanay pagpakita kanya. I-deliver na rin jay. Adamang deliver kan kuha na. Sige, takit din mabisin ako. Agawitan, mga antajay restaurant niya. Bakit sumali mata na? Tamat adatama na klas kakaiso na nga. First date. Ngayon love nat.
Di bagam ka din dahil labi ka niya? I love you. Oh my kakindi. Nakaragsak kami manong nami yamang mangan kalbasa ti panangan papananta. Sika. Ano ti kurso may tayo? HRM. Ano GH? Hotel. JR. Restaurant. JM. Management. Kalbasa ti restaurant nga yan tayo ta. Anong sumarno? Oy. Di mo ko na nga hotel? Loko ka. Nung ka nga sumurtakin ka. Katon. At data dito, imuno na ako mapay na pandat hotel HRM nga hotel sa restaurant sa tanang restaurant. Imuno na ito kumapay nga nagbandog sa tanangan. Kudutin ka na Naragsakay na. Obvious ba? Kasi ka? Kaslitak lang nakarik na tiragsak. Una ta purong trabaho ngamin. Sa manipuri di kunan ni papang experiments ka mag-arami ti sarsa kimutong ka pa sa kang kanayon ka mapuyatan. Nagrigat kaya maya. Talaga narigat. Aglasat ka tirigat. Sakbay nga magunod mo ti baliki. Kasla ka dagiti pala nga maamiris ko ti amin. Ngaan niya? Uy. Hanggang gapat na nalpas taga nanganan agluwa ka? Kumusta ka naman tenda papakit di mga lukot? Nabiglang nga malagip ko ida. Sa akong maamiris. Saan na nga nagliwa idi nga na magbaga kaniyak binagbagaan na yung sana ka dineg no kasta nga magbagaan na agpakpakaro ak kasladad na nga grebelde ak kumusta nga tayo tanda papakin ni mama inabay nak ni Aida manong nemi inalay ayan na siyempre no kayat mo nga maamuan no nanti kasasada, ipamuspusan nga matawagan nila. Uno saan, di agsubli ka. Hinggang bakasyon. At angatan, mabaling ko nga. Mabaling mo nga. Adan Gabot si kaman lang ko na nga may sakamatin nga siya. Gustunan. Kaskala babae agsangit. Siyak dakdag sangit. Tama na. Punasak na kitiluhan. Saanan siya ako. Okay ako. Maamiris mo itan. Kahit ko nagpakawan ka na babagin ni Papa. Sahit ka manan. Kahit ko tumawat ipamakawan na. Plano noon pa nagbakasyon mo. Ano saan? Urayam nga suda umayd to Amunta ka din nga dak dito. Tapay. Tipamatin. Binabayan na ka? Ha? Ito'y. Napiyapay na kita anak takabela dengan aksident naganak kadakwada. Ngam na kita naganak. Natatlaglag pa. Saka. Panantan. Saka. Tagbuhit sine. Tapno datan siyang mamisito kanyak. No way. Imimot ka. Bisito lagayang. Napilang bisito lang. Kasanunog karawa ka. No way, Samson. Kaya agawid kami manon na siyempre, pintulnog na dito restaurant. Kalpasan na, nagpakada ka ni Papang. Ay, inakon. Samson, ingat. Umikan to pasyaran, lamin yung suwi ni Balayo. Happy kumapay pa ng pasyaran. Kat din ako sinong batan. Agraduarak pa sa kandusong batan. Kabigatan na manong nemi parbangon trabaho manen. Andak manen iti kusina, nabara manen manong nemi di marikriknak at siyempre dak iti bara narwama kon. At damit lenged ko manong nemi.
Alas 10 gatan manon na mi edita kumapsot ti customer. Samson, ay tata, gusto ko nilangat po. Nagdigos ka tayo bigata. Oo no. Agay na nakatanggag digos. Sa kantog sukat. Tabi. Dati pa lang as may nga kusinero ti ang adati ti kusina. Tabi na. Apay, jala. Anak ko ti mabalim mong i-date. Itatawa. Di ko na ngag-date ta. Han. Ada, malagay mo na din ramid mo nga sarsa. Nga inalak, indulin ko. Malagay ko. Ada, nangiparamanak. Kahit okay kang kuha na. Kahit nangasawan. Agaramin ka na do. Taila ko taging kuha na. Kasi nang ilako ta. Kahit gumatgatang kayo. Nanang gumatgatang. Alam na tata. Yung baga ni Aida. Nagluwa rin yung mabingin. Hanyo magayang nga ramid. Damang supply ka na kayo. Ita ilako yo. Antikait ko sa wanak at negosyo. Malaksin ng isuntun ti usarin ta. Usarin tayo. Tas antay itong gumatgatang. Ilako tapay. Panglakuan nyo. Basta. Agrobot ka. Tas ang unta di kumatang arabid mo nga sarsa. Nagtung balak man ng name, siyempre, customer, kasama mi ang siya gayam di iti nagarami di iti sarsa. Di sumango ak, siya akin sekreto. Di pa gayam ang mo ni Tata Daniel. Ito na karubata ko man ng name, ito nang imbilinan ni Tata Manuel. Samson, ang kakanon. Ito, akin amyan ng dayang alamisan. Ada sa Jennifer. Ada sa Jennifer sa ngaili. Manong name yung kaslawan anyaman na nga napanak imbasatig. Akin sango kanyak ni Tata Daniel kat nakalikod manong name kasangsango na nga customer nga umay gumatang iti sarsa nga aramid ko. Tata, dakon. Iti tumaliyaw manong name iti sangsango ni Tata Manuel, Tata Daniel kunakuma. Nakiktutak. Papa? Kumusta ka na, anak? Pa? I'm sorry, pa. Kinanak manong naimigit timakder ni papakit inarakop ko. Nariknak manong naimi iti irot ti harakop ni papa. Papa, kang kanain kaya malaglagip kayo ni mama. Kapilitan na malagip na kami at dito'y kamatlagay nga nagtrabaho, yan ti bulalo. Kumusta ni mama? Okay. Okay, matanak. Idisan na ko nga makikita. Siyak pinampangunod na baka saan nga nakapangpangan, saan nakaturturog. Idilata mo. Ngayon may dagyang kan ni Daniel. Hawanin ti problema mi. Sorry, Papa. Sorry. Noon naman kinatangsit kinaloko kini. I'm very sorry. Awat ipaso mo, anak. Tayong pakita mo. Yung panagnig mo ti amin. Nabayagan nga mga mukha kami kini Daniel. Yung pagpakasikan ko na. Nadumting tukeng ka. Sana ka may bayan. Amay yung andak dito'y. Idadahan ka ni Daniel. Amuming andakan. Gabuta. Idin istoryan ti may panggapkin ka.
Hindi istorya ti may panggap iti restaurant ken ti bulalo. Tinawagan na. Huwag anak ko dahil ako nakin ko anak. Sa mga bebayan. Nadyak man idin isoro. Sikala ko man timang isoro may tuloy ken ko anak ko na. Samson, tata, natulad mo, DJ sarsan ni papang mo. Ni papang mo timang susupply ka na tayo. Nakasta pa. Tayo na nga, Father Laksan, sino ko matimalam sa siya. Iso na lang, hindi mo na inik kanti kong daway nga ng isuro kay ka. Napalat ti Dara, anak. Papa. Pa. Hindi nagpagawawi din, ha? Hindi ka maili ka ni mamang mo? Kahit ko sawan, dito yak ngagyan. Yung mo maiksadyaing, magitag di mama. Agit, yun doon dumanon ng gabalayan kami kinitatam nga mamanel. Agit sa nga ba, dagas pare. No pare ko nakang kaya dikit abalayan nita. Ala, urayan pala nga graduar na Aida. Kalbasan na, dakito nga plano nga agdua. Mangipas dakit hotel and restaurant nyo. Di, okay. Kakompetensya yun to, ani. Ni papang mo nga Daniel. No, dito kayat mo, malaksin nagsubli ka dyan syudad nga lugar tayo. No, kayo to laki din Aida. Papa, di, agsubli akto. Engem no, di na kayat, dito kayat na, apay, babae iti mga ituray, iti lalaki. Buredak ni Aida, papa, isi ka, inauna kin buredak ka. Sa bagay, noan tuman ti pagtulagan nyo, iti anak ko, anak, isod mo paturay. Ngayon ko na ka, oregat dadwa pa yung bulan, naggraduar. Tapos hindi ka stakit, masaumad lang nga, kabailan nyo nga duwang agpadpada, ore man saan ka nga naggraduar, ngam nalaing ka pat nga chef, gabata na tulad mo ti sarsa nga aramid ni papang mo, amok kan mamati kami, patyan mi. Di apo Diyos sana kayo binabayaan, kat sana kayo ito abaybayaan. Agbalin to naragsag kan na ornos, ti bangunan nyo mapamilya. Kat kasta nga rod tinapasamak manong nami, uhain kasta una iti irot ti arakob tungkal may sagada kami ka ni mama, edi agbakasyonak manong nami ti lugar. Nga ni mama, manong nami, kat nakaragragsak, kan dati mat nga naragsak. Nakaruna di amunan, may pakpakamun kan kuwana nga amukon. Iti agsusuro, kan nasing peta ko. Da kami manong nami kini Aida, iti nagasawa ng bahon ti pamilya. Nadan kami ti kabukbukudan nga balay, manong nami, dito'y lugar mi, nga nagtaudak, iti ayan mi ita. Tadajay, manangan na, kat isudan tagyan, manong nami ti pagtaingan, iti sidong ni papang na. Pasarimat income sumasarungkar, wan isudat sumarungkar kadapan. Nadan kami ti talo nga bunga, manong nami, sala nagsardeng ti restaurant mi, with special bulalo, idita, pandemic anakaro, iti lockdown. Ngam kadagito nga tiyempo manong nagsusublimat manen. Katkas iti dati. Special bulalo, umedar araken ken sapsapulen. Dahil nga rin ti pagkasarita, manong nemi kadagyaman naklaunay, ti anos mo nga nangurnus, kalpasang inted ko keng kati detalyena, kadagyaman nakunay ti anos mo nga nang ibasa, ilaing mo nga nang ibasa. Ken thank you, kadagiti amin nga nagdengeg. More power to your program, manong at sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarabingan tibiyag. Dagiti naganak kat didak kano kabailan nga laksidan, dagiti nakda. Napiyapay ti anak, kakabailan nga laksidan, dagiti naganak. Ngayon na mabalin, awang kumatimalaksid, anak kat anak, naganak kat naganak. Tuhoy nga radagyaman nga pagayam mo, Samson. Thank you keng ka Samson, thank ka panangited ka dito yung pakasaritam.
Thank you mat kanagiti amin nga naruwa nga nagbuya. Maraming salamat ang anusyo. Hello kanay my bats Remy Baris.